Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y hindi na kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Mamahalin kita, aking sino ka man. So, pasensya na guys, ngayon ko lang nagawa ng tutorial itong version ni Justin Vasquez. Ang maging sino ka man, kasi nung una ay version ni Kyle Rafael yata. Oh, tama, si Kyle Rafael nga, version niya yung nagawan ko ng tutorial. So, mag-ready kayo mamaya sa mga chord, kasi may mga bar chord tayo na ipi-play doon. At yung playing pattern naman, mukha lang siyang mahirap, pero paulit-ulit lang naman kasi yung gagawin natin. No? So, may tab naman tayo dyan sa screen, sundan nyo na lang yan. So, start agad tayo. Let's go. Ako po on first fret. So, E-add 9 ang unang chord. Gawala kayo ng E7. Tapos, move nyo ngayon yung pinky nyo dyan sa 4th fret, 4th string. Alien chord. Stretchy to. Kung medyo nahihirapan kayo, pwede rin naman yung E. E major. Next doon ay E major 7. Yan. I'm sure alam nyo na yan. Tapos, meron din tayong, madalas din ito ginagamit ni Justin, no? D sharp minor 7 flat 5. So, naituro ko na rin to dati pa sa mga previous tutorial ko. So, 6, 7, 6, 7. Next doon ay itong G sharp 7 flat 13. So, paano yun? Move nyo lang yung 6th string dyan sa 4th fret. Yan, diba? Base ng G sharp. Tapos, dead note, 5th string. 4th string, 4th fret lang din, guys. Tapos, itong dalawang string na to, yung 3rd and 7th string. Dyan yan sa 5th fret. Yan. So, ganun, parang ganun kasi yung pagkakarinig ko, no? Tapos, bababa lang natin sa C sharp minor 7. Bar. Pag-aralan muna natin yung playing pattern ng first part ngayon. Sa E add 9, play natin yung bass, 5th, 4th, 3rd, 2nd, then 3rd. So, downward, no? Tapos ganoon. Na-na-na-na. A major 7. Magbabagay yung pattern dito. So, 5th, 4th, tapos 2nd, 3rd, then first, then second again. 5, 4, 2, 3, 1, 2. Yan. So, yung numbers ng string yung binabanggit ko. Ah. Madali lang yung pattern sa pababa lang. Na, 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 na. Tapos, biglang lipat yun kasi. Na, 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 na. Ganon. Mabilis yun, guys. So, 6, 4. Then, dito sa 32nd string, play natin na sabay yan, no? Let. Na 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 na. Ganon. Kuha. Tapos bababa natin si sharp minor 7, diba? So dito, may konting beaten o yung hold. Yung hold natin itong bass note nga. Yun, ganun yung timing. So play natin, sabayan nyo ako ngayon. Tsaka yung end part, no? So pagsamahin na lang natin kasi may clean na lang yun. So pagtas na itong C sharp minor 7, bukas tayo ngayon sa A minor 7. So yung pattern na ito ay same lang sa A major 7 kagalina. 5, 4, 2, 3, 1, 2, then G sharp minor 7. So 4th, mute, 4th, 4th, 4th. Pattern dito ay same ng G sharp 7 flat 13, 6, 4, tapos sabay ulit, no? Yung 32nd string. Tapos C sharp 7, ganyan, bar. So, 5th, 4th, tapos downstroke, itong 3rd, 2nd, and 1st. So, kailangan mag-ring itong 1st string, no? Tapos F sharp minor 7. Pababa lang.
bukas itong A sharp minor 7 flat 5, same shape lang nito. Binaba lang natin ito no, sa unang fret. Pababa lang din yung pattern. Lead natin sa F sharp minor 7. Tapos B sus 9 or yung P11. Tapos sa dulo, i-hold natin siya. Yan. So start tayo from the beginning. Subukan niyo kung sabayan. Ang pag-ibig kay sadyang linya, tiwala sa isa-isa kailangan. Kahit ano pa ang iyong nakaraan, so after nun, ay yung second verse, so uulitin lang natin lahat ng yun guys, except lang sa dulo, no? So may babaguhin tayo yan. So play na lang natin. Huwag kang mag-isip ng anong pamahal, mga paliwanan mo hindi na kailangan. Mamahalin kita dito sa part na to. Sa part na to, mamahalin kita maging. Yan. So, ni-remove natin itong A sharp minor 7 flat 5. So, diretso ka tayo dito sa B11, no? So, same lang na pattern. Mamahalin kita. Tapos, B sus 9. Hold. Sino ka man. Then after nun, ay biglang papasok yung parang instrumental part niya. No? So ganito, play ko na lang muna. Yan. So dito medyo tricky na no? Kasi malayo yung ano, paglipat ng chord. So sa E at 9, 6, 5, 4, 3rd, and 7. Downward. Yan. Tapos susundan natin ng 5th, 4th, 3rd. Then, biglang lipat tayo dito sa E sus 9. Play natin, downstroke. Tapos, sundan natin ng 4th, 3rd, 2nd. Tapos, lalagay nyo itong pinky nyo dyan. Or kahit itong ring na lang sa 1st string, 9th flat. Tapos, play natin ng pababa lang din. Simula sa 4th string. Tapos, balik tayo sa E sus 9. Get? Play ulit natin itong second part. Mga paliwanan mo hindi na kailangan. Kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita. Okay na ba kayo dyan sa verse? Na-practice nyo na bang maigyan? Pwede na tayong mag-continue dito sa chorus natin, no? So, dito sa chorus, syempre magbabago yung mga configuration natin dyan. So, magsisimula tayo ngayon sa A major 7. Tapos, G sharp minor 7. Ayan. Tapos meron din tayong F sharp minor 7. 2 frets down. Tapos, B sus 9 left. Then, E at 9. So, pag-aralan muna natin yan, no? So, yung pattern, kahit wag na tayong maglagay ng tab dyan sa screen. Kasi madali lang naman yung gagawin natin dito. Basta pakinggan nyo na lang kung maigi, no? So, mag-guess na agad dito. Bass note, 4th string, tapos downstroke. Hal kita. Yeah. So, 6th, 4th, downstroke. Then, pagdating sa F sharp minor 7, ting isang pluck lang, no? Pati sa bass 9. Passing chord yun. That mahal kita. Then sa E at 9, 6, 5, 4, then third string lang, no? So, ganun lang. Yan. Mahal kita.
kita, pagkat mahal kita. Second part, C sharp minus 7. Then back to G sharp minus 7. And D, A major 7. Mahalaga to E at 9. Then sa dulo, mahal kita naging F sharp minus 7. B sus 9. Yan. So play ulit natin itong second part. Naisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita. Then pagdating ulit dito sa F sharp minus 7, ang pattern doon ay descending, no? Then hold. Sino ka man? Yan. So, ganun lang yung chorus. Then after nun, yung sa, ano pala? Interlude. So, ganito yun. Play ko muna. Yan. So, E add 9. Tapos, A sus 2. Tapos yung A minor 7. So ang pattern, yan, balik ulit natin yung tab. Bass, fifth, fourth, third, and second string. Yan. Fifth, fourth, third. Yan. Tapos sa A sus 2, descending lang. Tapos hold, A minor 7. Let. Pa pagkatapos ng interlude, first pati yung second chorus, and then bahala doon, tugtugin nyo na lang, pareho lang naman yung sa unang part natin. So basta pag-aralan nyo na lang maigay yung unang verse natin, kasi yun, madali na lang yun sa inyo. After nyo nga ng second chorus, ay huwag nyo nang i-play itong interlude part niya, no? Kasi sa outro niya yung gagawin sa dulo. So, bali, papalutan nyo siya ng ganito. So, ganito yung ginawa ni Justin. Play ko muna. Mahal kita maging sino ka man. Mahal kita maging sino ka man. Pinilit talaga yung palseta, eh, no? Alright. Yeah, so ganun lang yun. So magiging C sharp minus 7 siya. Hanggang descending. And so B5, parang naka-power chord lang. Open string lang. Single string. And tapos A sharp minus 7 flat 5 ulit. Extended na note na ganito. Naka-bar lang siya o pwede rin ganito para mas madali. Mahal kita maging, ulitin lang natin yung last line itong chorus natin. Mahal kita maging, this is 9, sino ka man. Then yung outro ay send lang sa interlude. Ayos ba guys? Paki-comment naman kung maganda ba o saktong-sakto lang yung pagkakasipan natin dito sa version na ito ni Justin Vasquez, ang maging sino ka man. At kung nag-enjoy ka, paki-like at share mo na rin sa mga tropa mong idol din si Justin Vasquez. So yun lang, peace out!